Matog sa siya day. Bye! Makita ninyo si Snake guys. Grabe ka master. Master kay mangugas oy. Kaya ngon gining mga viewers nimo nga, grabe Snake boy. Naka-braces, gwapa na mangugas pa. Hi sa mga gwapo dira ng mga bibiboy. Unta ako untay inyo hang Pilion. Kay kanang bisan bayot ko kabalok manghugas sa plato. Wow. Hi guys, I am Stick Princess and welcome back to my channel. Sino dumating Snake Princess? Si Atone. Anong ginawa niya? Binigyan niya ako na damit na susuotin ko ngayong gabi kasi may event ako. Can you show it to us? Can you show it to us? Show it, show it, show it! Ipakita mo Snake. Ang binigay ni Tony! Wow! Hey guys, that's Tony. You can follow him on Instagram, House of Tony, and on Facebook, Tony Saluma. Wow! And this is Jasper Amorin. Yung magligo mong Bye. Ano ka na malibre Jasper? And that's Jasper Amorin. Follow him on Instagram, Jasper Amorin. And I'm Radyo Maldito. Thank you so much for your support and keep on watching because Snake Princess will watch my video right now. Wow! Ipakita ang kanang kuan, ang dress nga gihatag sa imo. Ay, mag-thank you sa kaga sa imong kuan. Ay, God, salamat sa everything. ala. Sorry kayo kani ay pasensya ka na. Kaya na alito na kasi nakalimutan ako ng thank you sa iyo. Wow! Bago na yung Snake Princess. Ito ang binigay ni Ate Torby guys na damit para Wow. mamaya sa akin. So muna mo suto na niya Snake, makita na nila sa imong event. Ahadapita imong event later. Sa kuan sa sa Dalagit. Wow! So, tanawan ninyo guys. Suto din niya yung bago nga dress niya dito sa Dalagit. Tama yung Snake. Sikan tao ni mo niya Snake. Maorag gihapon. Hala. Maorag gihapon ay kay lisod ang uban kanta. Practice na rin mabuntang. Ay lagi nga nagbabaog kay Karoy. Buntag. Mag-practice ng kanta niya. Hanggang per human, makamemorize din so. Dito gigbasa ang kwan. Lyrics sa Bad Romance. Ayan! Dili na pa rin ang practice dahil. Basa pa rin. Memorize. Maringnan niya. Pero dabi Snake, naman ka kay-challenge niya. Nakay-challenge yung talaw niya. Ha? Nakay-challenge yung talaw niya. Ambot lang maglauna sa ko. Hala! Teacher na, i-challenge na kay Master naman ka masaya og tala. Mag-showdown mo niya. Showdown mo niya. So, na si Snake Princess guys, na siya iingon niya sa taga-Dalaget. Sa tanang mga taga-Dalaget, pag ready na mo kay mag-showdown. Oh, Tanda. wow! Nice! Bukas na ka? Teka lang, gagawin muna tayo ng kape ni James. Ayan ang bukas. At dahil dyan guys, gagawa niya kape si James Ucat. Si James Ucat ang pinakamagaling na barista sa buong Visayas at Mindanao. Ah, grabe! Hindi nyo alam yan? Like 2 years ago, pumunta siya dito ng Cebu. Galing siya Malay-Balay Bukidnon, Cagayan de Oro. Pumunta siya dito ng Cebu para mag-join ng competition sa mga kape. Yung latte art, yung coffee tasting. Tapos ang nangyari, yung mga taga-Visayas at mga taga-Mindanao, natalo niya lahat siya naging Uy, champion grabe! sa SM City Cebu. Sinuwerte lang, sinuwerte! Yay! Goal ganyan. Ito yung batang to, Away ko niya. nagbago na to. Kasi dati, pag may nare-receive, magpapasalamat agad. Ngayon, tumatanggap lang, tapos umalis na. Hala! Ngayon, nagpapasalamat. Bibigyan ko lang parati yung mama niya kasi mas appreciate yun. Pero ngayon, gagawin tayo ng kape ni James. Alright guys, so this is James Ucat. He's making our coffee now. Ay, Snake Princess, dali ka magtrabaho ka muna sa vlog mo. Sama ni bataan niya, ay. Panginabuhi, dre. Oh, pag-vlog. Anong ginagawa ni James? Oh, storyahin sila.
Go! Oh yes guys. Oh, storyahay mong vlog. Uy, vlog ni mo ni. Oo, de. Storya. Ay, de. Ang vlog. Ang vlog yung istoryahon. Istorya sila kung saan gibuhat. Team Gatas. Hi guys, ito ang Ano yan? ginagawa ni sa kuya ko si James na nagawa Oh, siya di ng- ka kaya rin. Hayag. Hi guys, si James guys, nagawa pa siya ng cafe. Cafe. Kasi sino tinitimplahan mo Kuya James? Si Medyo Maldito. Titimplahan Medyo ko ba si dito? Medyo Bakit? Maldito. Bakit hindi siya marunong gumawa diyan? Dapat siya Titirahan. ang ginagawa mo yan. Sabihin mo, hampas lupa. Ampas sa lupa. Hampas sa lupa. Wow! So that's our coffee right there. Kasi panguyog-uyog. Hampas ka sa lupa. Wow! What do you call that? That's the Wing called tulip. Tulip. Yes. O, ikaw naman, Snake. Gumawa ka na ganito. Gumawa ka? Oh. Hala, hindi ko marunong kuya. Oh, di mo di ka marunong. Ano, alam ko isang bagay na marunong ka. Maghugas. Maghugas ng pinggan. Pagdalaw ko yung matahas. Dili man magdalag ako. Pagdalaw nimo. Para solusyon. Pagdalag solusyon sudan na na kapari sa ilabay, labay gid matang ma. Sakit na wa kay solusyon, labay gid na. Dili man siya masakit, dili man siya natitik nga kuan. Jadi na. Kanang Ay, Snake, may alam ako. Ano Yung man? mata ng dal, alam mo yung mata ng dal, kanang mata sa dal ba? Oh. Isod sa mong mata. Ouch. Nakita ko ng video sa YouTube, nindot kay mata kay mata sa dal. Sulod niyang mata Kailan sa kag dal. dal? oh. Oh, yung mata sa dal, sulod sa mata. Hindi si Jack tanggal. Gusto mo ng mata sa dal? Hindi. Hindi na, nindot ito. Ayoko. Buti ako ha. Hindi na. Sige, go. Ayoko. Practice. So mani ko yun, may contact lens ko na yung mata. Hala. Ang mata sa itoy. Diyos ko. Left and right, pagid. O, pag chika nito yung snake, sa niya pag mag-dress. Oh, gawin saon niya pagbuhat sa imong mga dress, mga gamit nimo sa imong show. Hi, Imong dress. ako itatanong sa iyo kanang paano ginagawa mo yung dress na ibinigay mo sa akin kasi sobrang ganda, hindi ko talaga inaasahan na ganito na bagay na bagay sa akin. Paano mo ginagawa yan? Kasi ang ganda kasi ma-achieve mo. Paano ko bigyan? Hihirapan ako sa kalisod sa Tagalog man. Ano, Tagalog talaga? Oo, Tagalog lang. Di English? Ay! Awag! In English! Kaya mahirapan din ako. Wag. Mahirapan din ako. Mahirapan ako. Simple lang naman. Ginagawa ko siya sa pagkakay. Wow. Effort. Hindi naman siya effort. Gusto Pero ko sarap. lang kasi yung ginagawa ko. Kaya the outcome is maganda. Nice. Ayan pag... Ibo kang outcome. Ha? Mm. Ibo kang sining sa outcome. Outcome? Oo. Wala ko ba? Awa. The outcome is that... Gawas daw sa balay. Gawas daw sa balay. Char lang. Gipagawas sa balay. Outcome is... Alam ko yung outcome. Ano sa may outcome niya? Out, labas ka, nag-outside. Alo! Outcome. SPG. Pinchi lagi ka. Mag-challenge na kayo. Anong challenge mo na today? Today, ano saan ko ngayon? So tapos naman maligo si Quiz Jasper. Ano nang gagawin ni Snake Princess? Makukas pinggan? Wow! Hugas ng pinggan, bay! Sige. Sige ko na may utas nyo. Susundin ko na lang. Uh. Wala naman ako mga putas sa inyo. Makukas na ko yan. Yes! Buta na yung Snake Princess, uy! So guys, makita ninyo si Snake, guys. Di gid siya ga-complain pag manghugas siya. Oy, master kay ni siya manghugas. Makukas na dyan ko, labandira ba ako? Oh, maayo kay ni siya. Di gid ni siya tamilyog trabaho, guys. Ako ang kanang gwapa nga bayad nga din mahugas ng plato. Ah, Ala, suko. may look na. Minus. Mahugas ako ng plato guys para malinis lahat ang plato. Oh. Para walang dumi. Snake, kadungog ka ng virus karon nga coronavirus, Snake. Nakabantay ka na karon, Snake. Oo.
Hadlok ra ba kayo na Snake? Kabalo ba kayo na Snake? Unsa may tips nimo anang mga viewers nimo Snake para dili sila matakdanan ng coronavirus Snake? Magmati lang. Unsa pa man? Magmask sila nga naman para Ay, di magkuhan sila. Magmati lang silang baka para di sila makuhanan. para dili matakdan. Nya mag alcohol sa kamot sige no. Oh, mag-alcohol. Unsaon pag-ubo? Ano ba? Oh. Patay. Tamunan ang baba. Takdan mi tanan Snake, patay. Dapat pag mag-ubo, tamunan ang baba, di ba? Oh, ina yung mga viewers nga kamo guys, pag mag-ubo pod mo sa public area or makabantay mo nga nagaubo sa public area, pag tapon mo baba, Tawag mo kay takdan mo. takdan gid mo na. Dala mo Lysol. Magdadaw mo Lysol ana si kuya. Tuon pa ko tanon na to. Unsay dalon niya? Mag-concert sa lihi, mag-Lysol. Tay mo duol mo ko. Nagaubo-ubo. Mag-full time na ta. Matog sa siya dai. Bye. Kita ninyo si Snake guys, grabe ka master. Master kay mangugas oy. Kaingon gining mga viewers nimo nga, grabe Snake boy, naka-braces, gwapa na mangugas pa. Hi sa mga gapo dira, ng mga bigiboy. Unta ako unta inyo hang Pilion. kay kanang bisan bayot ko kabalok manghugas sa plato. Complete package na Snake no? Kita ko pilingon. Complete package na. Tamo di mo mamahay sa kuha. Scam, di manghugas, pilingon. Ay Baliktaran to yung istorya. Nanghugas na siya para sa vlog. Ayay! Ay ako ko guys, tinuod din nga. Ipahugas na ko siya kanina na siya nga. Di ko kahibaw, kamo lang. Ay kato. Ginan siya ni Pig nga. Ayaw ito. Manghugas na manghugas na. Ginan siya ni Pig nga. Manghugas na kay. Ano yung vlog at vlog. Sige, unya. May na malimpyo na sa taso na sa bahay. In the next video, general cleaning si Snake Princess sa balay. Yes! Hey! Wow! Ay kato ano just for that. Babakon ta ko pakilamit. More chance for more. Grabe. Sige Snake, Ni ate ko ni nabuot na. Tago glame. Gastres. Just for Bota Dili. Wala away. Ayay! Ay, ito Mark Jasper, boring guwapo. Kasi invite sila sa kuhan sa show ninyo sa Dalagit. Hi guys, I invite ta mo guys ako ang show sa Sa inyong show. kay kanang naami dito na may mag-showing oil dito. Maglipay-lipay mo dito no. See you later guys. Thank you for watching guys. Hugas. This is Nick Princess and please subscribe to my channel. Hugas ang padayon no. Hugas ako padayon. Bye. Ganun. Hugas ako pa dayon. Bye. Bye.